Ngayon guys, pupunta kami sa dentist nung anak ko, ng prinsesa ko. Ayan o. Ayan, Summer. Ayan, magpapabunot po siya ng ipin. Sinamahan ko yung prinsesa ko. Ayan. Dito, dito. Ay, butterfly. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Wala na, wala namang sakit na. Kaya no? Hindi naman natin, pag di naman namang masakit. Para mag-relax. Okay, very good. Mag-finish na tayo. Ayan na, yung sakit nyo. Okay, very good. Relax na. May masakit, konti. Wala naman yun. Yung pait, nagasahan mo, o lumabas lang yung gamutin. Dali lang, ang bumuga na lang ha. Finish na. Sige lang. Yung mapait. Sige. Mamaya magkait. Yan, tapos ka na magpabunot eh. Bibili ka daw ng ice cream. Yun kaya. Tapos na siya magpabunot. So ayan, tapos na po siya mabunutan. Ayan. Smile de. Ayan o. Di pala makikita yung smile yan. Naka-ano siya. Mask pala. Yan. Nagpabili po siya ng ice cream. Yan. Hindi po siya umiyak. Ang galing niya. Away na kami. Masakit ba te? Hindi. Hindi po no. Ang galing. Super galing mo te. Ayun yung prinsesa namin. May hawak pang Kinder Joy oh. So ayan lang muna guys.